Guys, alam ko huli na ako sa paggawa ng video tutorial tungkol sa pag-apply ng monetization. Pero alam ko marami sa inyo na hindi pa na-monetize channel. At po ng hindi pa monetize channel, meron po akong konting tutorial para makapagbigay alam sa inyo kung paano po mag-apply ng monetization. Please watch this, guys. Let's start, guys. Proceed tayo sa ating YouTube studio. Sa lahat po ng mag-a-apply for monetization na may CPR or copy strike, huwag po kayong matakot mag-apply for monetization. Kasi po, kahit may CPR or copy strike po kayo, mamamonetize pa rin po kayo. Pero, pag may reuse content po kayo, hindi po talaga mamamonetize ang iyong channel. Ano po ba ang reuse content? Heto po yung mga video na kinuha nyo po sa ibang social media like TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, or kahit ano pong social media. Hindi ba pwedeng kuhanin yun para i-upload po sa inyong YouTube channel? Kasi po, may sarili na po silang mga content ID. Madidetect po yun pag nire-upload mo po sa iyong YouTube channel. Guys, once na may reuse content po kayo, mababawasan po ang inyong watch hour, then after 1 month, tsaka lang po kayo ulit pwede mag-reapply for monetization. Kaya bago po kayo mag-apply for monetization, paki-double check po ang inyong mga content, mga videos kung sariling gawa po ninyo. Para maiwasan po yung reuse content issue. Sayang po yung effort natin. Guys, meron dyan nakalagay na 2-step verification, bagong update ni YouTube. Then, kung makikita nyo guys, wala tayong apply button. Wala po siyang apply button kasi po, hindi pa po na turn on yung 2-step verification. Click lang po natin yung notify me if I'm eligible. Then, click po natin yung turn on ng 2-step verification. Continue lang natin guys. Then, directly, magla-login po tayo sa ating Google account para ma-turn on po natin yung 2-step verification. Hihingi po siya ng code dyan na i-send po sa inyong cellphone number para masecure po ang inyong channel. Then, babalik po tayo sa ating YouTube studio. Kaya po naglagay si YouTube ng 2-step verification para maiwasan pong ma-hack ang iyong YouTube channel. Then, balik po tayo sa ating YouTube studio. Check po natin kung may apply button na po tayo. So, proceed po tayo sa monetization. Titignan po natin kung lumabas na yung apply button. Yan guys, kung makikita nyo, meron na tayong apply button, right? Tapos, yung 2-step verification is naka-on na. So, pwede na tayong mag-apply for monetization. Start po tayo ng step 1 guys. Review partner program terms. So, kailangan natin i-click yung start. Dito sa step 1 guys, napakabilis niyang mag-response. So, pagka-click mo ng start, lalabas po dyan yung terms and conditions na kailangan po natin basahin. Then, i-click po yung dalawang box sa baba. Yung maliit lang po. Tapos, accept terms. Pagka-click nyo po yung accept terms, may reply na po siya agad. Hindi po katulad ng step 2 tsaka step 3 na aabot po ng 2 araw, ganun, 2 araw, 3 araw. Pero pinakamabilis po is 24 hours. Proceed tayo sa step 2 guys. Sign up for Google Adsense. So, select, no, I don't have an existing account. Tapos, continue lang po. Then, log in po kayo ulit sa inyong account. So, meron po mga question dyan na get more out of AdSense. Yes, send me customized health and performance suggestions. Next, select your country or territory.
So, saan tayo guys? California, USA, Middle East, syempre Philippines. Select lang po natin ang Philippines. And after nyo po masagutan dyan, meron na naman pong mga terms and condition na kailangan po nating i-click yung box na maliit. Then after that, create account po. Dito po sa Google AdSense, dito po natin makikita ang ating revenue or yung kinita ng ating YouTube channel. Kaya kailangan po i-fill out lang po ng tama ang ating mga information para hindi po magka-problema po pagdating ng ating sahuran. Iwasan po natin ma-disable account ang ating Google AdSense kasi po napakahirap na pong buksan ang ating AdSense kung once na disabled na po to. Bakit po ba nagkakaroon tayo ng disable account? Heto po yung mga invalid click na hindi natin alam kung tama ba yung ginagawa natin minsan sa ating channel. So malalaman nyo na lang po pag nag-email na si YouTube na may mali ka nang nagawa or violation sa iyong channel. Kaya ingat lang po sa lahat ng mga YouTuber na katulad ko. So ayan guys, ang sasagutan lang natin dyan is name, address 1, city, at saka yung postal code. Sa province po, hindi po na natin sasagutan kasi yung area po is nasa Maynila siya. So wala po siyang province. So after po natin masagutan yan, submit lang po natin. So, click lang po natin ang redirect. So, ayan guys. Kung makikita niyo yung step 2, in progress na siya. So, mag-antay lang po tayo ng ilang oras o ilang araw para maging done yung step 2. Pinakamabilis po is 24 hours. Ang pinakamatagal po is 2 to 3 days. So, pag done po ng step 2, directly po mag-i-in progress na rin po ang step 3. After 24 hours guys, tapos na po tayo sa step 2 sa Google AdSense. So, pag nag-done po yung step 2, automatic po, nag-i-in progress po ang step 3. Kaya, antay po din natin ang result. Guys, within 24 hours, naka-receive po ako ng email galing kay YouTube. Ang sinasabi po doon is, kino-congratulate niya po ako kasi to be part of YouTube program. So, naging successful po yung pag-apply po natin ng monetization. So, i-check po natin ang ating mga videos or content kung may mga dollar sign po siya. So, ayan guys, kung makikita nyo, meron tayong dollar sign pero naka-off po siya. So, kailangan po natin i-on ang ating monetization para lumabas po yung ads. So, try po natin sa isang video na i-on ang ating monetization. So, click lang po natin yung dollar sign. Then, may option dyan, on and off. So, next. Meron pong option dyan na skippable or non-skippable ads. So, I prepared po sa non-skippable para dagdag revenue. Sabi, guys, kung ang video nyo is 8 minutes below, ang ads po niya is before and after lang. Pero, kung ang video nyo is 8 minutes above, pwede po kayong magdagdag ng ads. So, more ads, more revenue. Guys, dito na po nagtatapos ang aking video tutorial. Sana po may natututunan po kayo sa aking video today. Lalong-lalo na sa mga hindi pa monetized channel. Good luck po sa inyo. And sana po, supportahan nyo pa rin po ako sa mga upcoming videos ko. At kung may gusto po kayong malaman, just comment down below lang po para masagot ko po ang inyong mga katanungan. Thank you so much guys. Bye! Guys, gusto ko lamang pong i-congratulate si Roel Gallo. Isa na po siyang monetized channel. So, gusto ko lamang po magpasalamat kay Marie Chris Gonzalez. Isa po siya sa mga tumulong kay Roel Gallo na ma-monetize po yung channel niya. Thank you so much, Marie Chris Gonzalez. Shoutout nga pala kay Everly Asia, Gis Ebron, Lenny Blanca, Jessica Duran, DJ Sayad,
Lorena Medina, Yam Robles, Christine De La Cruzale, Mama ni Mia Lifestyle. Sino ba? Kay Ann BS Vlog, shout out idol. Shout out sa lahat ng mga Team USA, Team Kulab. Guys, sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos ko, guys. Diba? Like a Hellcat. Like a Hellcat.